Oy, bato! Yo, Warzo! Mayang gabi pag-usab, mga angkol, mga auntie, at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy pa rin sa ganitong mga oras. Ayan, mahirap mang magpaalam, pero ganun talaga ang buhay. Of course, hindi naman tayo may hawak niyan, at hindi lang din natin alam kung saan tayo mapupunta dito, no? Of course, panghuling gabi na po natin, no? Hindi ngayon, no? Panghuling linggo. Ayan, unang gabi pa lang ngayon, mga kabisyo. Hanggang Friday lang po tayo, no, para sa ating programang Totoy na Love. Of course, no, sa mga kabisyo po natin na lagi natin kasama, no. Kailan ba tayo nagsimula dito? Mga October siguro yun, no, para sa programa. Ayan, at marami na siguro ang mga taga-subaybay sa atin, no. At bigla na lang, siguro, hindi naman biglang maglaho, parang bula. Pero at least kahit papano, nakapagpaalam po tayo, no. Don't worry, hanggang Friday pa po tayo, mga kabisyo. So sa mga suki nating tingpaminaw, sa mga taxi driver, grab driver, mga truck driver, no? Bus driver, kasama rin mga konduktor at syempre sa mga pasahero, daghang kayong salamat. At hindi lang yan, marami din tayo mga kainan din, no? Nakatutoy din lagi sa atin, no? Pero wag kang magalala, dahil pag nawawala ang isa, meron namang madadagdag yan. And siguro, hindi naman po pwede yung walang uupo dito sa ating oras, no, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Meron din yan. At mas ikakaganda yan sa programa po ng Love Radio Manila. So, hindi na muna tayo siguro pag-usapan yan, no? Sa Friday na lang siguro para mas maganda. Ayan. Yawards! Ang pinag-usapan po natin dito, mga kabisyo, mga senyales na kailangan mo na mag-iba ng trabaho. Tapos sasabihin mo, Toy, yang katanungan na yan para sa'yo. Mga senyales na kailangan mo na mag-iba ng trabaho. Ayan. Basahin natin dito. Ayan, sabi ni Carl Padillo, pag toxic na po ang environment sa opisina, shoutout po sa Tambo, Parañaque City. God bless. Sabi ni Clint Bondat, hindi na masaya. Oo nga naman. Bakit hindi masaya? Sa sweldo ba? Sa kasamahan o kaya sa boss? Junex Sumblingo, kulang ang sahod, walang benefits. Oo nga naman. Sabi ni Sherwin Halandoon, mababa ang pasahod. Sabi ni Edwin Hapon, di na hayahay bay totoy bato. Gamay na ang buka pag uli. Murag grab driver, way ilis-ilis ang purol. Oy, marami ng mga nakikinig sa atin, mga grab driver, ha? Oo, shout out po sa inyo sa mga grab driver dyan at permanenting nakatutoy. Ayan, sabi ni Erlinda Paed, good evening, Uncle Totoy Bato. Para sa akin, yung mababa sahod tapos malayo pa. Shout out naman po, Uncle. Mababang sahod, malayo pa. Asan ka? Saan ka pa dyan? Altea Labong, liit kita, call. Sabi ni Zara Lopez, di na masaya, sungit ang boss. Jaman Monte, sige, bagot-bot, imong pares, permi kusmo ng naong call. Okay. Alam naman natin yan, mga kabisyo, no? Ang trabaho po ay napakamahalaga po, no? Ito po yung mahalagang bagay po nating buhay dahil nagbibigay ang pangangailangan, no? Andyan yung pagkain natin, yung damit natin, sa bahay natin. Ano pa? Tuition fee ng mga anak. At hindi lang yan, no? It gives us opportunity. At syempre, kapag merong pera, masaya ka, di ba? Subukan mo pag wala kang pera, di ba? Para kang may sakit. Gamot sa mga may sakit ngayon, kwarta. Di ba? Di ba, Col? Kahit ang mga pamangkin natin dyan, no? Nakatutoy. Ayan, sabi ni Emma Baligwat,
Pag laging galit ang boss mo, Col. O nga, bakit kaya laging galit yung boss? Baka may nagawa ka siguro na hindi maganda. And again, panghuling linggo na po natin sa ating programang Totoy na Love. At subaybayan niyo po ako hanggang Friday. At ganito pa rin tayo. Siguro pag nawala na yung natin sa radyo, ayan, andyan pa rin yung ating social media, ang ating Instagram, TikTok, ang ating Facebook account po para sa inyong Uncle Totoy. Mahirap mang magpaalam mga kabisyo, pero ganun ang buhay. Life must go on. Yaw words. So, amping pirmi mga kabisyo ha. Hanggang Friday po tayo magsama-sama. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Maayong gabi kabisyo, amping pirmi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!